kayo. Kita niyo ba yan? Nandito ako ngayon sa city and kanina pala guys, sa bus ako kasi meron akong ano kanina, pinuntahang appointment. At anyways, nandito ako ng asawa ko and then natid lang niya ako doon. Tapos sinatid na rin yung bata namin sa lola dahil uuwi na siya. And yeah, ngayon naman nandito ako sa city dahil titignan lang ako dito guys. And yeah, parang uulan, something wrong like that. Kaya dadala ko yung aking ano dito. Dadala ko yung aking raincoat. So yes, ang dami mga people dito makain sa labas ng ano restaurant. Masakit pa rin yung braso ko na ano na pinag-vaccine ba. Masakit niya, parang nabugbog siya sa ganun. So yeah. And I'm just looking here guys sa city. Katikat muna tayo kasi may naman tayong hinahabol na oras. So let's looking here. Tignan naman itsura ko, parang ang hangin kasi na parang uulan, makulimlim, tapos parang malamig yung hangin, ganyan. Lumabas na sa haring araw, but malamig siya. Anyways, so yun, nandito tayo ngayon guys dito sa city, and I update you later. Update. Tapos na pala ako dun sa doon. Ano siya nang pumunta? Sa DM lang, bumili lang ako ng yung shower gel. Ang ganda kasi nung binigay sa akin ng mother-in-law ko na shower gel. Tapos, gustuhan ko siya. Anyway, Nivea siya guys. And ubos na siya. So, sabi ko, bili nga ako. Tapos, tumingin ako doon. At yung binili ko na parang Quaker Oat. Oat din siya talaga. Pero, parang katulad sa atin na yung Quaker, may flavor, may vanilla, may something, may choco. Yung vanilla yun. Masarap siya. At ngayon naman is pauwi na ako guys. Magabang tayo ng bus. At ayun. Punta ako ng Aldi, bila akong saging. Saging na bibiling ko sa Aldi guys. So yeah. And santay tayo sa tawiran. Tawang tawiran. Parang may mukha ng tao. Kasi mabilis na ito eh. Mabilis lang yung tawiran. Tapos napakabok. Uy! Ito kaya gumana? O hindi? Gumana o hindi? Kasi kung itong bus na ito papunta Lagana, mas mabilis pa uwi sa amin. Kasi hindi na rin ako nagtagal sa city kasi baka umulan. Ay. Takot ako sa ulan. So, I'll see you guys later part. Sa bus na ako. Ako pala yung tao dito sa bus. At hindi ko nakikita sa app tong number ng bus na ito na dumadaan sa amin. Sabi ko, pala siguro sa app. So, nandito na ako guys. At yes, buti na lang talaga. Kasi mas okay ito mas sa amin mismo. Anyways, ayan. Lakas ng hangin anyway. Parang sinabunutan ako. So, kasaya tayo ng bus at uwi na tayo guys. And yeah, update ko kayo mamaya. Guys, update. Nakababa na ako ng bus at ngayon ay maglalakad naman tayo papunta ng Aldi. Bibila ako ng saging. Ayan, saging lang kasi nga wala nang makain yan eh. Unggoy sa bahay. Sino ba unggoy sa bahay? Ako. So yun. So, kami mag-asawa. Kasi hilig namin sa banana. So walang banana. Kahapon, nakalimutan kong bumili. Tapos sabi ko, kay sa aming bata. Sabi ko, nakalimutan pala natin magbili ng saging. Masarap kasi siya talaga, yung saging, diba? Parang yung mukha ko dito. Pale na pale. Ayan. So, hi guys. I'm home. Tignan niyo naman yung buhok ko. Tinanggal ko na sa pagkakatali. Kasi nga, lilipad din naman siya. Ay, naku po. Lipad yung buhok ko talaga.
And anyways, ayan, nasa bahay na tayo. At ang hangin-hangin sa labas, ganyan. Tapos, alam niyo ba, masakit pa yung ulo ko. Sakit ang ulo ko ngayon. Hindi ko alam yung bakit biglang sumakit ang ulo ko. Siguro dahil sa, sa hangin, sa lamig, o something like that, hindi ko alam. Ikaw yun. Sobrang sumakit ang ulo ko, guys. So, I'll show you what I've got. Punta ko ng Aldi. Tapos kanina sa bus, ako lang mag-isa talaga dun. Ako lang mag-isa na na pasahero. Parang special ka dun sa... Ayan, so, ang nabili ko ngayon is, sabi nung kasi meron ako doong isang nagtatrabaho dyan sa Aldi. Tapos, napaka-friendly talaga niya. Yung friend ko na andyan is, nag-iba na siya ng lugar. Kaya hindi na kami masyadong nagkikita. So, yun, dyan siya nagtatrabaho kung saan namin. Katabi niya yun. So, wala na siya dito kasi nga, sa ibang na siya ba, na kaya hindi na kami masyadong nagkikita. Kanya, tapos, eto may pumalit na bagong friend. Napaka-friendly niya. Siya, tawag dito, hindi siya, yung una kong friend is babae, ito lalaki. Ganyan, talagang mapagbati siya, ganyan. Tapos, kami mag-asawa pumupunta, nakikita niya kami, ganyan. Talagang, malayo pa lang kami sa counter kasi nagkakashare siya, ano man, basta, ganun ba. Pag nakita niya kami ganun, talaga ganun siya, hilo talaga siya ganyan. Friendly nung, doon. Ito pa lang, wala tinapay. Akala ko meron siyang tinapay. Diba? So yun, share ko lang. Natutuwa lang ako, sabi ng asawa ko, niya, sabi nga nung asawa ko, sabi niya, napaka-friendly niya. Yun nga, yung pagtatrabaho dito sa Tapos nakita niya ako, tapos sabi niya, ito is vinig. Kumbaga ngayon daw, konti lang yung binili ko. Kasi ito lang yung saging lang, tapos itong tubig ko na isa lang, tapos ito lang. Kasi nga, kung ano lang naman yung kulang dito sa bahay ba, tapos wala pa lang ganito. Tinapay. Mabalik ko naman ako mamaya. Tinatamad kaya ako magilakad-lakad. Kasi sakit ang ulo ko. Anyway, tatanungin ko yung asawa ko anong oras trabaho niya bukas. At kung medyo late, bukas na bumili. Pero pagka hindi, bibili ako. Tsaka ito, naka-sale yung nila, naka-sale yung grapes nila na ewan ko kung tamis kaya ito. Galing daw itong Egypt. Ayan. So, yun lang. Tatlong pa, lang ang nabili ko, guys. Kanya. So, sabi niya, vinig nga daw. So, vinig daw ngayon. Kasi, pag bumibili kami ng asawa ko, ganun. Tapos, sa lagi niya siyang tatanong, hindi siya ganun sa ibang sa iba. Pero sa amin, oo, as in ganun. Tapos, talagang magpagkwentuhan pa siya. Ganun. So, yun. Buti na nagkakaintindihan kami. But anyway, ito yung sa bag ko. Ito yun, yung parang oatmeal. Ang sarap niya talaga. Sarap niya. Ayan. Ayan. Dalawa na bili ko ngayon. Tapos, may tubig ako dito lagi sa bag ko, guys. Tapos, ito yung sabi ko sa inyo na maganda siyang pang Nivea. Kasi I'm very fan of Nivea, guys. Nivea lang talaga. Sapat na. Ayan. Ito kasi ganito rin yung binigay sa akin ng aking mother-in-law. Ayan. Tapos nagustuhan ko siya. So, konti na lang na andun, guys. Inaano ko na lang siya. Ayun. So, everyday kasi ako nagsha-shower ng katawan. Pero yung hair, hindi siya everyday. Every 3 days siya. So, gano'n. Ito, everyday kong ginagamit. So, kaya yung mga shampoo at conditioner ko doon, medyo matagal sila. Dahil, every 3 days lang ako nagliligo ng hair. Pero sa katawan, kaya mabilis ako sa ganito dahil everyday talaga. Every night. Ganyan, every night. Bago magtulog, nagkukuskus ako. Lord. So, yun. Yun lang naman ang binili ko, guys. Wala nang iba. Ito lang, itong papel ko lang ko sa termin sa aking appointment. So, pwede na kayo, guys. Pero sakit ang aking ulo. Hindi ko alam. Bakit? So, yun. So, mamaya, pagka ako ay pupunta ulit ng Aldi at bibili ng So, ngayon, ay mag-prepare muna ako. Or siguro baka gutom ako, wala pa ako lunch Nag-almusal kami ng aking asawa tsaka ng aming bata, ganyan bago umalis. Kasi ang appointment ko kanina, guys, is alas 10. Tapos, ganun din ang pasok ng, ang pasok ng asawa ko kasi medyo, palas 12. Pero hatid pa nga niya yung anak namin, yung bata namin, di ba? Hatid pa muna niya, kaya maaga din siya.
Ganyan. So, sakto lang yung driving, gano'n. Tsaka, yeah. So, yun. Anyways, wala na kasi akong water. May water ako yung may lemon na gushmak, pero wala akong normal na tubig. Kaya bumili ako isa lang. Isa-isa lang kasi, tawag ito, mabigat. Hindi kaya ng power. So, yes, ano kaya gagawin ko? Kasi ito guys, maganda ito pang almusal. Ano kaya ang ating lutuin? Alam ko na, mag-noodles kaya ulit ako. Kaso wala akong gulay. So, gusto ko kasi pag nag-noodles ako, may nilagyan ko ng gulay ba na madami. Nakalimutan ko na bumili ng gulay. Ala, ito pa pala ang wala. Ito tinapay, tsaka yan pala. Naku po, sabi ko na binibili ko yung mga wala lang dito. So, yun ang nabibili natin. Ito na lang yung ko sa asawa ko mamaya. Tsaka yung ano niya. So, yeah, I'll update you guys later. Hi guys, updates. Ito na yung aking noodles. Okay, kita niyo ba yan, noodles? Tapos, may nag-slice ako ng cucumber na yung mini cucumber tsaka yung saging. Pang dito lang sa gilid. Anong tawag dito ng side dish? Char! Asan yung lagayan ko ng kasi para nakapatong yung ating camera. Nakatayo ba ako? Ayan. Diba? Yun sa ulo ko. Sakit talaga ng ulo ko. I don't know why. But yeah. Siguro, ewan ko. So, kain tayo. Noodles na naman. Kailan ba ako nag-noodles? Matagal naman ako nag-noodles. At saka, nung tumadaming tubig, tsaka may gatas. So, yun. Tapos, inom tayo ng maraming tubig after. Diba? Para iwas UTI. Hi guys, update. Kakauwi ko lang. Anyway, tumakbo ako ng Aldi ulit. Dahil nga, diba, nabanggit ko. Kulang yung nabili ko. So, yes. So, this is what I've got. Yung kulang. Anyway, wala. Dapat tatlo lang ito. Dapat ang bibilhin ko yung lang pang palaman sa tinapay ng asawa ko na salami. Tapos, iba yung kinuha ko butter or Rama margarine and all that, something like that. Kasi nakita ko ito, naka-sale siya guys. Naka-sale siya. Alam mo bang mahal nito? Tapos, kaya inaabangan ko yan mag-sale kasi masarap siya. Tapos, yan lang talaga, tsaka bread. Dapat. Itong tatlo lang. Kasi ito lang naman talaga yung wala ba. Ganyan. So, napabili ulit ako ng ginger and lemon na citron na tea dahil naisip ko wala na din palang ganito. Kasi nga, ito lagi yung aming ininom ng asawa ko. So, pakita ko sa inyo. Oh, green tea na lang iwan. Puro green tea na lang nandito. Green tea na lang yung nandito. Kasi nga, ito yung madalas na ininom namin ng aking asawa na itong mga nag-change yung weather na yung yung mga ngating nila muna namin. Ganyan yung inuubo-ubo. Ganun. Kaya ito yung pinapak namin. Ito yung ininom namin ng aking Jusawa Girls as in every morning tsaka night. Morning and night nagtiti kami. Ganun. Katindi ang aming pangangailangan ng tea na na ginger and lemon tea. Ganyan. Dahil sa pangangatinong lalamunan ba yun? Ubo ba? Ganyan. Ubo, ganyan. So, yun. Dahil nga sa panahon, alam mo yun. So, another 25? Diba? Ito lang yung lagayan ko dito, guys. Yung mga organizer ko dito sa ilalim ng aking pantry. Ayan. So, madami na ulit. Kasi hindi na ako masyadong kasi nga ito muna, itong iinom namin. Pagkapaharamdam ko yung parang magkakaubo ako. Something like that. So, ito yung ininom kong tea. So, yun. Ayan. Tapos, nag-craving tayo guys sa chicheria. Kaya, ayan, nakabili ako. Double XL pala ito na, for friends and family. Kaya malaki. So, nakasale kasi siya. Sabi ko, ang tagal ko na pati hindi nakakain ng chips. Sa totoo lang, sobrang tagal ko na hindi nakakain ng chips. Ganun. So, yun. Kaya ako napabili ng chips. Which is, kakain ko ng noodles, diba? Pero tayo, siyempre mag-water. So, kakain ako ng, habang ako ay mag-aaral. Kasi nag-aaral pa rin ako. So, yan. Kasi yung aking Jusawa Bells, gusto niya lang kainis yung baget. Yun ang tayong kanya mamaya pagka-uwi. So, yun.
Kaya, yun, bukas na lang ako magluluto ng food na kasi parang ako, masakit yung aking ulo. So, yun. Pero, anyways, mag-aaral ako talaga ako mamaya. After ko ayusin lahat ng mga bagay-bagay dito. Kasi, alam nyo ba, ang dami kong labahan. Sobrang dami kong kailangang pataying langaw. Ayan na, kita nyo ba yung lumilipad-lipad na yan? Kaloka. Nag-iiba yung pagka nandun yung parang nagfa-foggy siya. Ewan ko dito sa camera ko, something like that. Nagpapalit kasi ako kanina ng aming bedsheet, tsaka mga punda at mga unan. Punda at mga mga kumot ba. Papalit ako kasi nga, kailangan magpalit. Ayan, so, this is the week that I need to change, kanyan. Tapos, nagtingin ako ng oras, sabi ko, hala, 7:30 na, 8 mag-close yung yung Aldi. So, sabi ko, takbo ako dun sa Aldi. Tapos, nakita ulit ako kami nung nagtatrabaho doon. Sabi niya, nandito ka ulit. Sabi ko, nakalimutan ko yung bread. Sabi ko, ng asawa ko. Ayan. So, ayun. Pagpatuloy ko lang itong ginagawa ko muna dito. Ang dami kong labahan. Sobrang dami kong magiging labahan. Nakikita niyo yan. Diba? Ay, naku po, Rudy. Ayan. Ito yung mga ko. Nandito pa yung sa iba. Sa ilalim. So, ayan. Ito talaga. Pag napapalit lang naman, ganon. So, yun. Hindi naman ako magkukusot, no? Sa washing din naman lang naman na to. Pero, yes, sobrang dami. So, madami naman akong salang na gagawin nito. Or, iniisip ko kung maglalaba ako ngayon o bukas. Pagka ngayon kasi parang late na. Kasi, 5 minutes na lang mag-8 ng gabi, guys. And yes, ko lang siguro to. Ayos ko lang doon. Tapos, bukas ako maglalaba. So, yun. Para makapag-aral ako ngayong gabi. Yan. While waiting sa akin yung sa bells, mag-aaral ako. So, update ko kayo mamaya. Anyways pala, nilagay ko ulit yung aming dito, oh. Itong cover ng lamesa. Sabi ko, ilagay ko nga to. Kasi, hindi lang naman siya pang Christmas eh. Kasi nakita ko yung kaibigan ko. Ganito rin. Isahan lang, parang sa isa lang kami, sa isa lang kaming store bumili. Ganito rin. Nakalagay lang din dun sa sa lamesa nila. Sabi ko, ilagay ko nga sa lamesa namin. Ilagay ko nga to. Kasi parang cherry-cherry yan, tsaka mga dahon-dahon na yan. Nakita niyo ba yan? Ayan. So, sabi ko, ilagay ko nga dyan. Tingnan nyo guys, nakalagay dito yung aking, may mix ako dito. Ayan. Pinatong ko dito. Kasi pang yan eh. Pag nakaupo ka dyan sa sofa, tapos biglang may makate or tawag ito? Biglang kumati ang lalamunan or kumati yung kagat ng something. At least may pang ka ba? May panglagay. Ganyan. Ito nalabahan ko na to guys kahapon. Kaya mabango na yan siya. Sinabay ko dun sa kumot ng aming bata. Kaya mabango na yan siya. Ang hindi ko pa nalalabahan is, ito kailangan ko tong labahan din. So, pag naglaba ako, sabay-sabay na yan sila. Pero syempre, ilang salang yan. So, yun. Kasi hindi naman sila pwede sabay-sabay dun kasi hindi naman ganun, hindi naman pwede lahat-lahat sabay-sabay dun. Hindi na sila nalabahan ng maayos. Ganun. So, ako kumanda, pag naglaba ko man din ako, ayaw ko ng punong-puno yung washing. Kasi parang hindi nakakagalaw yung damit. Gusto ko kasi kasi nga, washing kaya kailangan talaga hindi siya punong-puno. Kasi para, pagka umikot siya ba, yung lahat na ganun. Kasi pagka punong-puno, parang nangyari sa kanila doon. Diba? Parang wala din naman. Hindi na kuskus. Ganyan. So, kaya ganun. Kaya sobrang dami akong salang na dami pag naglalaba. Kasi nga ayaw ko ng punong-puno. Ayan, so. Yes, ang dami ka namang daldal. So, I will back to you later.